Sige. Ulit. Sige, kakat ko. Ano? YouTube na mo? Okay ka ba dyan? Okay na okay. Ikaw, okay ka? Kaya mo yan. Hindi ka okay? Okay ka dyan. Kaya mo yan. Sige, okay. Matatak. Masay pagtangkal ba? Masay bakit? Place na lang niya. Walang ano. Bao nagitawag ba na buskot? Backrange. Buskot, day taana. Why back range, why tornilyo? Sila na lang mga ano dyan eh. Sa all mga pagpal. Si mga kabayan, akit kami sa taas. Sasamahan ko lang itong mga kasama ko para video po sila ng maayos. Ating mga kababayan. Klaro na rin. Tang-tangin ko na rin. Kalas ka dyan. Tang-tangin ko. Ano na rin. Yan. Ay, meron tornilyo tan. Di ba tang-tang? Awa, may back rings. Wala tayong back rings eh. Wala apply sana. Hindi yan. Mga kabayan, akit namin yung dalawang spotlight. Ano pinagkakalkal nila nga? Wala bang ano? Testing naman ang ano nung ano pa, testing. Tinisting lang nila, di naman nila Rek! Pati ano yung ilaw? di naman nila nilagyan ng ano, Hindi nila nilagyan ng tornilyo. tornilyo. Klaro mo ano. Negro ha, nahuhay mo yan agad yan eh. Tanah agad din ito eh. Eh, Di ba? mga kumahuma naman yan. Hindi na sila ano. Dalawa na lang no? Oh, dalawa. Kabilaan, isa-isa. Tatlo lang pala yung kabilaan, ano? Bali, 6. Kabila. Wala sana. Last na itong iakyat. 2 pirasong spotlight. Lambri. Ha? Ano daw? Lang. Paano malaman namin to nga isang mata lang to? Paano malaman namin isang mata lang to? Dalawa yung nakapulupot na wire eh, doon ko ba eh? Oh, dalawang... Wala. Dalawa yung doon, kabilaan yung nakapulupot wire. Oh. Gan. Pero ring isa dito. Oh. Mayroon pala kayong ano, hindi nyo tinimbre doon sa baba. Mayroon pala kayong mga ano dito, hindi nyo tinimbre sa baba, nag-aakyat. Ha? Naku, si kabayo pa yung inatimbrihan mo. Okay, sige. Pasa-pasa muna natin. Kabit lang kami ng ilaw. Pagkatapos namin kabit ng 2 tarpaulin ni Isko Moreno, mga ilaw naman na ang aming ikabit ilalagay para maliwanag ang billboard ni Isko Moreno. Fishing alabang to dito, mga kabayan. Fishing sukat, mga taga sukat.
Oh, yung sinasabi ko sa'yo. Medyo mahangin na dito sa taas sa billboard. Bago yan, babati muna si Jonathan sa kanyang asawa na sa probinsya at sa kanyang bunsong anak. Lahat ng pamilya. Sa ano, sa Buanga. Sa misis ko. Si bunso mo. Mga antido dyan. Ay, si Master sigurado maraming kamag-anak to sa probinsya. Sa Rigao. Na, manawagan ka na. Dyan sa ano ha. Nabati mo nung probinsya. Nabati ko dyan sa ano, kay Jobe Antido. Yung bunso ko. Lancel. Okay. Oh, shout out sa misis niya no ni Jonathan Damandaman and kanyang bunsong anak na lalaki. Dami dire sa langit. Sa langit kami. Nasa tuktok. Pag na billboard. Oh, malakas ang signal dito. Okay mga guys. Bumabati lang yung aking kasama sa kanyang pamilya nasa probinsya. Sa saan yung Surigao? Ah, Sambuanga pala. Mahayap. Ah, okay. Oh, shout out dyan sa lahat dyan sa mga taga Sambuanga. Dito kami sa area ng Pising Alabang to. Pising Alabang. Yan. Tanaw nyo yung mga building sa Alabang. Yun, Slicks. Bagong gawa ng Slicks. Ito ano kaya itong mga building nyo. Okay, maraming salamat mga kabayan.